guys! Welcome to my channel. So today, ituturo ko kayo sa aming pinakamagandang tanawin dito sa aming lugar. So tara, let's go! Guys, ito yung daan patungo sa aming pupuntahan guys sa Bato Peak. Ito yung mga kasama ko guys. Pumunta kami dun. So samahan nyo kami. Guys, don't escape guys ha. Samahan nyo kami para i-tour ko kayo doon kasi ang ganda-ganda doon. Pwede kayong mag-visit dito na Kabankalan, Negros, Occidental, Sitio Pag-imokan. Kaya guys, wag nyong i-escape. Patapusan nyo tong video. Ito yung mga tanawin sa amin guys. Tingnan nyo. Ang ganda-ganda. Kaya let's go guys. May mga malalaking puno dito guys. At fresh air. Super fresh. Kaya you are free to visit. Ipapakita ko sa inyo ang pinakamagandang puting Bato Peak. Ito ba? So guys, ito yung mga tanawin sa aming lugar guys. Oh, tingnan nyo, so clean and green. Kaya ito yung mga kasama namin. Kaya guys, huwag nyo kaming iiwan. Samahan nyo kami paakyat patungo dun sa puting Bato Peak. Oh, sige, go. Guys, tingnan nyo yung daan namin, oh. Yung daan namin is clean and green. Kaya kung pumunta kayo dito, pwede kayong sa akin, mag-message through Facebook. Please follow my page, Mary Grace estrao. Kaya guys, pwede ko din kayong i-tour guide dito guys kung gusto niyo. Guys, doon kami pupunta. Tingnan nyo guys. I-ano pa yan namin. Pa kami. Mountain climbing dyan. Oo. Kailangan talaga yes. Pwede din Pwede din kayong pwede ditong for exercise. It's good to your health, then fresh air. Walang pollution ng mga hindi ka makarinig dito ng ng mga vehicles. Kasi guys, at kapag nandun na tayo, kita talaga lahat ng view sa ito guys, oh. Tingnan nyo guys. Nandito na kami sa bundok guys, pero hindi pa kami nakarating sa puting Bato Peak guys. Guys, huwag nyo i-escape guys ha. So guys, oh, sa namin guys, nadaanan namin yung mga palay na mga tinanim ng mga katutubo dito guys, malapit sa puting Bato Peak. Kaya samahan nyo kami. Ito yung kasama ko. Mag-hi ka naman dyan kasama. Dito pa ding mga kasama namin, marami kami. Hi. Say hi.
So, ngayon, to guys, oh, kung pumunta kayo dito, ito yung makita nyo. Ito yung madadaanan nyo guys, yung mga clean and green. Then, kaya guys, huwag nyo escape. Panoorin nyo to. Nakakapagod guys kapag punta ka sa puting bato, pero worth it naman kasi mapapawisan ka. Naka-exercise ka pa, makita mo pang mga tanawin dun. Kaya guys, punta na kayo dito sa aming magandang tanawin guys. Ito yung papaya. Kapag pumunta kayo dito, madadaanan nyo to. Bell pepper. Guys, oh. Sili. Or sili. Saging. At marami pang mga pananim dito guys na madaanan mo kung punta kayo dito. Doon sa Puting Bato Peak. Kaya, go na. Grab the opportunity. It's free. Wala kayong babayaran dito. Guys, ito na. Akyat na kami dito. Akyat na kami sa mga bundok. Tingnan nyo guys. Oh, kapag umakyat kayo, hindi naman masyado mainit kasi marami naman ditong punong kahoy guys. Oh. Kaya it's nakakapagod guys, pero grabe, worth it talaga. Saan yung ito guys, oh. Hello guys, worth it naman dito guys, grabe. Kaya tingnan nyo guys, oh, nature's view kung punta kayo dito guys. So guys, so far mountain climbing guys, pero worth it guys kasi guys, fresh air siya. Then maraming punong kahoy guys. Guys, nandito na kami guys. Oh. Nandito na kami guys. Malapit na kami. Ito na yung daanan guys. Sa ilalim guys. Maraming tao dito guys, nag-visit guys. So kaya kung gusto nyong puntahan nyo na. It's free. Saan? Ano? It's free to visit her guys. Okay. Kaya no worry. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang pinakamagandang view dito. Ito yung guys, ito yung dito sa dito na kami guys sa Bato Peak guys. Ito yung view. Meron silang mga ginawang hindi pa to na-develop guys, pero soon ma-develop to. Kaya so guys, maraming nag-visit dito, so samahan nyo ako. Hi, Maji. Let's go. Ito na guys, oh.
Tingnan nyo, marami dito na visit na ngayon guys. So, what are you waiting for? Samahan nyo kami. Ito guys, yung daanan namin guys. Oh, parang nakakatakot guys. Vlogger ah. Hi guys. Hi kayo sa aking vlog. Ito yung may-ari ng Puting Bato Peak dito guys. So, tingnan nyo sila nagpicture. Hi naman kayo dyan. Ang mga kasama ko. Guys, punta dun sa Bato Peak. Ito na yung tinatawag na Puting Bato Peak, guys. Ito guys, oh. Yung mga malalaking bato, guys. Dito. Tingnan nyo. Diba? So very nice. Nice talaga. Tapos makita mo yung yung mga tanawin dun sa Hi! Guys, ito guys, oh. Tingnan nyo guys, yung merong dito, merong cave. Meron palang cave dito guys. Ito guys, oh, tingnan nyo. Hi! It's a very, very nice place. It's a nice place, everybody. Dito makikita mo lahat guys, oh. Lahat ng mga magagandang tanawin makikita mo dito kasi guys, na to? Grabe. Ito, oh, napakataas. Ito yung mga kasama ko guys. Oh. Hi naman kayo dyan kasama. Yes. Kaya, dire. Guys, ito yung way na pumasok tayo dito sa cave, sa ilalim ng bato guys. So, tara, let's go. Samahan niyo ako. Ang ganda-ganda kaya dito sa loob guys. So, hindi kayo magsisisi. Guys, ito guys, oh. Yeah. Ang hirap pumasok. Wait guys, pero worth it guys. So, guys, ito guys yung guys. Ito yung nandito kami sa ilalim ng cave guys. So, ito super cold. Tabi guys. Don't forget. Samahan niyo ako guys. Takilid. Hi guys. Ito yung gaanan. Parang masikip to sa katawan ko guys. Kailangan nyo talagang ganito. Oops! Huwag ka lang dyan. Ang phone ko. Pwede din kayo dito. Sa ilalim ng cave guys. Nasa ilalim kami ngayon ng bato. Nasa cave kami ngayon guys. So, ito na guys. Super ganda talaga. Tapos, napakalamig dito guys. Hello, dito din tayo guys. Dadaan din tayo dito. Masyadong madilim eh. Masyado ditong madilim guys kasi nasa loob na kami ng bato. Kaya, Ito yung kaninang dinaanan natin guys. sige na. Guys, akyat tayo guys. Akyat. Safety first Safety daw. first everybody. Everybody. Nandito kami dumaan sa ilalim ng puting bato sa cave. Tapos umakyat na kami dito sa puting bato. So, let's go. Let's go guys. Oh my God, nagkakahawa. Go, kaya mo yan host. Yes, makalusot-lusot.
Sige! Yes. Guys, dito na kami sa taas, guys. Galing kami doon sa sa Ilalim. Galing kami sa cave, tapos nakikita kami dito, guys. Meron guys yung daan. Ang ganda talaga dito, guys. So, ito yung kasama ko. Paakyat na. Hindi ko kulukwa sa akong cellphone kaya kasi malo. Tikar, mga kasama ko. Tikar kayo dyan. Picture ko dito. Hello guys. Ito na yung ito na yung daanan namin, guys, oh. Kaya nag-iingat kami kasi sa namin, sa bandang uluhan namin, guys, merong bato. Hey! Ay, grabe, safety first. Ito na, guys. Ito na. This is it. This is it, guys. Yehey! Yehey, guys. Ito na yung view. Dito na yung puting bato peak. Makikita mo, guys. Tingnan mo, guys, oh. Nakakahawa talaga. Oh my gulay. Huh? Tingnan ko. Ito, guys, oh. Guys, tingnan nyo, tingnan nyo. Grabe. Amazing view, amazing view. Amazing view, guys. Kaya, hello. Ito guys. Oh. Grabe. Ito yung views, guys, oh. May pagaran. Ay, nakakahawa talaga, guys, oh. Scary talaga, guys. Grabe. Ito, guys, oh, yung mga kasama ko, guys. Yan naman. I-detect mo ako. Doon kayo, guys. Ito, paano ka? Lang Alin! Excuse me. Yung makita mo. Pwede ng pato-pato? Yan, guys. Tingnan nyo. Iyan siya. Ipa-up siya. Yan. Ipa-up yan. Ay, wag ice. Yehey. Doon sa ilalim mas maganda. Yes. Try. I-post. Kindly post it. Kung dito ka, guys, oh, kung dito ka na sa puting bato, grabe, so scary, but so worth it. Ito yung makita mo dito, guys, oh. Ito yung makikita mo. Grabe, super. Kaya, so guys, thank you for watching and don't forget to like, share, and subscribe my channel.